Pinangunahan ng mga Master Guide Trainee ang pangangaral at Voice of Youth Program sa Barangay Banay-Banay 2, San Jose, Batangas. Sa loob ng 7 gabi ay magkakasama silang naglingkod sa mga bata at mga matanda sa pamamagitan ng pagtuturo ng mga awit, mga mensaheng pangkalusugan at pagbabahagi ng salita ng Diyos. Ang kanilang masayang paglilingkod, Balitang May Pag-asa, ni Celine Dublas. Hindi hadlang ang lamig ng panahon at bugso ng ulan sa mga Master Guide Trainees na masidhing ipinagpatuloy ang gawain ng Panginoon sa paglulunsad ng isang Voice of Youth program na may temang Ang Dakilang Pag-asa na ginanap sa loob ng 7 gabi sa Barangay Banay-Banay 2, San Jose, Batangas. Matagal nang sinusubukan na maghatid ng pabalita ng kaligtasan sa lugar ng Banay-Banay Second at ang Voice of Youth o Tinig ng Kabataan sa pamamagitan ng mga Master Guide Trainees ang isa sa mga naging tulay upang ipagpatuloy ang nasimulang relasyon ng mga Adventista sa barangay na ito. Ang nasabing pangangaral ay isa sa hindi makakalimutang karanasan ng mga kabataang Master Guide Trainees na kung saan ay nahahasa sila sa paglilingkod sa pamamagitan ng kanilang mga talento. Tuwing hapon, nagkakaroon ng pag-aaral sa mga bata katulad ng pagtuturo ng mga awiting makalangit, memory verses, mga kwento tungkol sa Biblia at crafts upang mapalago ang kanilang kakayahan sa sining. Sa gabi naman ay panahon para sa mga magulang na kung saan ay may mga awitan, lektura para sa kalusugan at ang pag-aaral sa Biblia. Ang naging tagapagsalita gabi-gabi ay ang dalawang kabataan na nagpagamit sa gawain ng Panginoon na nakatulong sa paglago ng kanilang pananampalataya na sina Lorraine Fahiculay at Vincent Andrew Mendoza na kapwa Master Guide Trainees. Sa huling gabi, ang naging tagapagsalita ay ang Lipa SDA Pathfinder Club Director na si Master Guide Emer Dayo. Ang experience po as a speaker dito sa Voice of Youth ay dito ko po na-realize na kapag po pala willing tayong magpagamit sa Panginoon, ay talaga pong gagamitin niya tayo at hindi niya po tayo papabayaan. Isa sa mga hindi makakalimutan ay ang pagdadalaw sa mga tahanan na nagbukas ng mabuting relasyon ng bawat isa at maipakilala ang pag-ibig ni Kristo tulad ng paghaharana tuwing umaga sa mga kaibigang nagdaos ng kanilang kaarawan. Sa huling araw ay nagkaroon ng free medical check-up para sa lahat na pinangunahan ng Lipa Adventist Medical Practitioner at ni Dr. Abner Aklan. Naging matagumpay ang paglilingkod na ito dahil maraming mga kaibigan ang napaglingkuran. Ako po ay masaya dahil po naturuan po kaming kumanta at saka po mag-memory verse at saka din po magdasal po araw-araw magkwento po tungkol Jesus. Tunay na kasiyasiya, mayroon tayong mga kaibigan na nabigyan ng bagong pag-asa sa kanilang buhay. Patuloy nating idalangin ang pagpupunla ng mabuting balita ng kaligtasan sa lugar na ito upang maraming mga tao ang makakilala kay Kristo at tanggapin siya bilang personal na tagapagligtas. Layuning magatid ng balitang may dalang pag-asa, ako si Celine Urbano Blast.